guys, day 4. Wait, day 4 na ba? Anyways guys, today we are going to build our L table. Super excited na ako gawin siya, lalo na dito sa kwarto kasi wala akong place like mag-work. Wala pa akong pinaka-table talaga, so random places lang ako nagla-laptop. And now, kompleto na yung mga gamit ko to build that table, so let's do it. Okay, so this is the plan. Pagpapatungin ko yung dalawang mesa, which is una yung sa Alex Lag Captain. And then ito yung bagong bili natin ng Linmon. And then para mapatong ko yung Alex na table natin, ayan, we need to rise this one. Yung rise natin, pataas yung Alex para sa ilalim is yung Linmon table. So do you get me? Hindi ko alam kung gets nyo, but I'll just do it. So I have these furniture risers. Nabili ko lang siya sa Shopee. Then ayan, lalagyan natin siya sa ilalim so it can rise up. Let's do it! So for our Alex Lag Captain, itong all of yung table legs na gagamitin ko, yung adjustable. And sa isang pinakakanto lang, kasi later magigets nyo. OMG! Maling side! Maling side yung nalagyan ko! Ay, nako, wait. Okay, let's do it again. Let's do it again. Chloe, mali! Mali tayo, Chloe! But it's okay. We can redo it naman. Nakakapagod. Tigas nun. So, standby lang muna natin yan. And now, let's build the Linmon table. Or yung extension table natin. So nice, so nice. Oh, look at that. My setup is so pretty. Our shelf arrived. Ayan, makapal siya, guys. Nabili ko lang siya sa Shopee, around 400-500 ata. I forgot. Pero ayan, ito na yung mga materials niya. And for that, hindi kasi ako marunong mag-drill sa bato. Kaya papatulong ako kay tatay.
Which is finally, nagkaroon ako ng time ulit para i-continue tong room makeover series natin kasi ang tagal ko siyang natinggal. Like, yung last clip nito, I think it's 2 weeks ago. Let's just do a mini haul ng mga things na binili ko for our room. This cute clock, ayan, bumili na ako kasi nahirapan ako mag-track ng time dito sa kwarto. And it's so cute. And actually, may ibang colors pa nito like gray, red, blue ata. But I prefer the color black. And then this one, actually, this one is from IKEA, itong vase. And sobrang mura lang nito. Sabay ko itong binili with the Linmon table or yung extension table natin noon. This one is only 40 pesos and sakto bumili na ako ng isang vase kasi yung dati kong vase which is yung color white nabasag na siya. And the next one of my favorite purchase is this lamp. This mushroom lamp. And actually dito I was surprised kasi plastic siya. I thought this was gonna be glass. Then I picked the color orange para may pop of color dito sa kwarto natin. And ayan, meron siya ditong modes to pick and yung brightness, ganyan, pwede mo ma-customize. And then for the next one guys, ito, it's so cute. Ang tagal ko na tong gustong ikabit. Ito guys, yung mga cork board na ididikit mo lang sa wall. And ang cute kasi may design siya, like tiles yung design niya. And buti nakita ko na may ganitong klase na walang corkboard kasi bagay talaga siya dito sa corner, like saktong-sakto siya mamaya ilagay natin. And ganyan siya kakapal, so talaga makakalagay ka ng pins. And of course, dahil may corkboard na tayo, syempre bumili din ako ng iba pang stationery. So this one, ayan lang siya. Actually, ito lang talaga. Ayoko yung mag-splurge sa madaming stationaries kasi hindi naman ako masyadong ganun eh. Like, bumili ako nito actually para mas maging organized. Yung mga work ko ganyan kasi ako guys, grabe, hindi talaga ako ganun ka-organized. So, I need something to be organized. Which is this one. Ayan. So, ito, mga pins. Then, this one, highlighter. Sobrang mura nito. 39 pesos lang ata siya for colors na sticky notes. And then, ito, papers na puro weekly notes, ganyan. And this one, monthly notes naman siya for monthly agendas. So, ayun lang. Itong mga binili ko lang talaga yung mga kaya kong makareer kasi hindi talaga ako maganon-ganon talaga, guys. Anyways, iset up na natin to. I'm so excited. So, of course, I'll clean this area first using our favorite all-purpose cleaner. Okay guys, we're done. It's just so simple. Ayoko kasi masyado madaming nakalagay. Kasi personally, medyo tamad ako mag-ayos. So, okay na yan. Okay guys, next day and hopefully the last day of our room makeover series. Kasi konti na lang yung gagawin ko actually. Isa-set up ko na yung loft curtains and then actually few touch-ups na lang with the design. And I'm so excited kasi finally malapit na siyang matapos. Like talagang mag-work na ako after this. So yeah, pakita ko na sa inyo yung mga materials that I bought for the loft curtains. The curtains, curtain rod, and then 2 hooks. So, the first thing to do is lalagay natin yung hooks dito, side by side. So, ditong part, and then doon sa dulo. Ito kasi guys, matigas yung kahoy nga. Like, ang hirap niyan i-screw. So, ang gagawin ko, lagyan muna natin siya ng butas. Pukpukin ko muna siya nito ng pako. Aray. Medyo mahirap siya. Aray ko. Dapat pala mas pinako ko pa sa loob. Okay, testing. Oh, ayaw. Tapos dumaan. Tayo pumasok. Ayun, nice one. And by the way, I opted for curtain rods kasi di ba meron ng bago yung adhesive na curtain rods Yung didikit mo na lang sa ceiling and then pwede mo na ilagay dun yung curtains mo. Hindi ko siya pinili kasi yung adhesive, kapag tumagal, natatanggal siya. So itong curtain rods for me is mas matibay siya and mas mura din kasi mura lang yung paggawa ng curtains and then ito, magkano lang ata to? 140 lang isang mahaba na. So, pinakat ko lang siya sa gitna. Finally, hindi ko na makita ang tinatago sa likod ng kortinang to. Like, hello! Okay, so our curtains is now done and complete. Actually, hindi pa pala complete kasi isi-steam ko pa yan, pero mamayang gabi na lang kasi mainit kapag ngayon ko yung steam. So, ito pala yung purpose kung bakit dalawang rod yung nilagay ko. Para talagang completely close siya. Kasi di ba kapag isa lang, like ganyan siya. May sisiwang-siwang na ganyan. I don't like that. So, there, hindi na siya makalat tignan. Like, stocks, where are you? I can't see you. So, actually, ang next ko dapat is ay yung curtains. Pero kasi, hintay ko pa siya matuyo, hindi pa siya tuyo until now dahil maulan. Pero di ba
ba before naglagay tayo ng curtains dyan? Ayun, nilabang ko lang saglit. So, wait lang. And now, let's design our room. Okay, so let's bring out some of our old stuff here, yung mga old designs that came from my old room na setup. Pegboard. Ayan, my ornaments. So we're gonna need this. Lalagay ko siya dito. This one's cute. Revive natin to. Revive.